Ouch! Ay, grabe ang karga. Yo, Diyos ko, ya, madaming helila. Malapit-lapit na po tayo sa TALISAY Beach. Ha? Ayun na.
Lalo na sa pang panin mo. Ano ba? Ano po sa akala lang yan? Ay, hi. Ano ka siya? Hi! Sila po ay magaganda ng babae. Ay, ako ang pinakamaganda. Yun! Number 1. Huwag kayong makontra ha. Mukbang po ito. Ang pagano na hinilo, pag wala ka niya. Mataas na yung mas niya. Hinilo ko pa rin daw, may bawal makain ng ganit siya pa rin. Wow, makinig ka lang. Nag-vlog man. Paano ka mag-vlog? Kasi pag pinapunta niyo ang kinis ng tingin. Magkano ako sa helmet? Magkano ang cellphone ko sa cellphone ko?
Ano, nagagaling ako. Ras mo naman. Ano yung lako mo? Ano yung lako mo? Lako mo lang ate. Ano yun? Taho. Yan, ito ko na kaya. Taho. Oh, parang mo. Nakalimutan na may camera. Hindi pala yung cellphone yun. Hindi pa yung
hours later. Kami po ay pauwi na mga kaibigan. Medyo napagod kahit hindi kami naligo. Taas kami. Nakakahinga ng putik. Nakakahingal. Kami po'y lakad lamang. At ano pong tinda nyo? Ano po yung tinda nyo? Ay, hindi ko lang gusto mo. Binatag ito. Alam mo, binatag. Pabili nga po 10 piso. Ay, mga nag-arme yung daratingan pa. 10 minutes lang. Ay, pagtigid. Ano?